And on my own. Ay, sus na naman. Kakanta lang ako eh. Ano ba yan? Ay, sus. Iyarang mo pa yung camera. Gusto mo rin magpa-extra oh. Masyado kang papansin. Good morning. Good morning everyone. Happy weekend. Sisimula na ang rally sa Maynila. Dami ng galit ng mga tao. Nahalik ka na naman. Saan ka na? Yan, masahin mo ko masahe. Masahe, Mingming. Yeah, very good. Parelaxin mo si bossing mo. Okay. Dito mo ako masahin sa harap. Dito. Yan. Yan. Yan, very good. Sige, masahe. Very good talaga ang Mingming ko. Very good yan. Ikos mo lang ang coconut na baon. Mabaon ng kuko mo, Mingming. Grabe ba? Masakit din sa balat, Mingming. Sige, masahe. Hula, hello, good morning. Good morning, Philippines. My kitty. Masahe ka lang eh. Naku, gusto rin magpa-extra nito eh. Inarangan mo na ako sa camera. Isos. Diyan pa talaga pumisto. Hello. Jonah Chavez, Jessica, Tigar, Meow Place. Good morning. Ako, wala na. Tinamad na magmasahe. Masahe mo ako, Mingming. Mingming. Masahin mo ako, Mingming. Ay, inaandar na naman makina mo ah. Bait nito guys. Pag gana sa trabaho, nakaabang na yan doon sa bakod. Iniintay ako pa uwi. Tapos sasampan niya sa akin dito sa pasanan ko. Tapos habang nagpapahinga ako sa duyan, tatabi niya sa akin yan. Tapos magmamasahe. Masahe na, Mingming. Masahe. Tingnan mo yun. Hindi pa talaga sa may mukha ako naiga. Hindi yan talagang kulay niya. Kala mo marumi. Masahe, Mingming. Mingming. Tinamad na magmasahe. Masahe mo ako dito. Masahe. Yan. Sige, masahe ito. Ito ano. Masahe ba?
Meow meow. Masahe. Ito. Aray ko! Ang tulis ng ano mo, ang tulis ng ngipin mo. So try. Morning guys. Hello, good morning. Hello kadali. Good morning. Hello guys, good morning. Good morning everyone. Masahe din na, masahe. Masahe mo ako dali. Yan. Masahe. Masahe ba? Masahe dito. Naku, mukha ko marangan. Marangan mo ko. Yan, ganyan, masahe. Yun, very good. Sarap. Nabaw ng kuko. Yan. Very good. Very good ang mingming. Meow meow. Kaso lang nabaw ng kuko mo mingming. Ay ko. Para akong tinatatuan ah. Seryoso nagmamasahe oh. Yan, sige. Yan, patras. Sa gitna naman, sa gitna. Good morning. Good morning everyone. Luko, mihitin. Hello guys. I can't understand. Yeah, very good. Very good ang Mingming. Pangalan niya ay si Mingming. Mike Corpus. Morning sir. Galing naman magmasahe doon. Oo, ganyan yan pag ano, pag galing kang trabaho, pang gabi kasi ako, tapos pag nauwi ako dito sa duyan, ganyan ginagawa niya sa akin. Tapos pag narinig na niya yung motor, nandyan na ako sa labas, nandun na yan sa bangko nakaabang. Tapos gaano yan, nakatingin niya sa akin, nagpapakarga. Diba? Sa gitna naman masahe. Yan, very good talagang Mingming. Seryoso na yan oh. Seryoso nagmamasahe oh. Ang galing naman talaga niyan. Pagod na? Tama na? Tutulog na tayo. Kaso lang yung kuko mo nabaon. Mingming. Pagod na?
Hala. Kunit na yung damit. Huwag mo ibabaon ng kukumingwing. Binabaon mo kasi ang kuko. Habang kayo busy, kami ni Mingming ito. Magpapamasad sa kay Mingming. Sana maging maayos ang lahat, ang rally doon sa Maynila. Try. Good morning guys. Ito, nagpapamasad sa kay Mingming. Papamasad sa kay Mingming. Sige, tuloy mo. Massage, tuloy mo. Tuloy mo. Yan. Hanggat hindi pa ako nagsasabing tama na, tuloy mo lang. Ano? Pagod ka na? Pagod na? Hmm? Thank you po, Sir Marcos Corpus. Ay, Mark Corpus. Salamat po. Diyan ka talaga nagpwesto, Ming? Balay bumuming. Tutulog timing. Bye-bye na, Ming. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, guys. Tutulog na ako, guys. Supportan nyo ang video namin ni Mingming. Pa-like, share, and subscribe po. Pa-subscribe, like, comment, and share. Supportan nyo si Mingming. Pangbili ng cat food. Mingming. Mingming. Ayun na. Bye-bye.